Hello sa inyong lahat! Kumusta kayo? Welcome dito sa YT channel natin na Matinik, where math made easy for your kids. Ako nga pala si Coach M, your friendly math tutor. Sa video tutorial na ito, ating pag-aaralan kung paano ginagawa ang multiplication of decimals. Kaya tara na, simulan na natin ito. I-recall natin na sa addition at subtraction ay need muna nating i-align yung mga decimal point bago tayo makapag-add at subtract. Di ba? No need to do that in multiplication. Dito ay i-multiply lang yung mga digit tulad sa mga whole number. Tapos, para malaman kung saan ilalagay yung decimal point ng product, ay bilangin lang yung decimal places dun sa mga factors. Sige, apply natin yan dyan sa 5 number na nasa baba. Sa number 1, meron tayong 0.9 at 0.8. Ang first step ay i-treat sila as a whole number. So, wag niyo munang pansinin o problemahin yung decimal point nila. Okay? So, lalabas dyan ay 9 times 8 na equal sa 72. Ang next step ay dapat malaman natin kung saan ilalagay yung decimal point dyan sa 72. Paano gagawin yon? Madali lang. Bilangin natin yung total number of decimal place dyan sa mga factor niya. Okay? Sa first factor na 0.9 ay may isang decimal place yan. Bakit isa lang? Kasi ang tenths place lang ang may digit. Ibig sabihin yan, isa lang sa place niya ang merong value. Okay? Same thing dun sa second decimal na 0.8. So, bale, may dalawang decimal place. Yan, alam na natin yung total number of decimal place. Kaya, pwede na nating ilagay ang decimal point dyan sa product na 72. So, ano ang next step? Magbibilang tayo mula sa rightmost side ng 72 papunta sa kaliwa nito ng dalawang decimal place. Kaya, ganito ang kalalabasan niyan. Yan. Nailagay na natin yung decimal point sa product. Pero sandali. Hindi ganyan ang proper way ng pagsusulat ng decimal, di ba? Natutunan natin yun dun sa part 2 ng Understanding Decimals. Pawatch na lang yun para ma-recall kayo. Don't worry, nilagay ko na yung link sa description box. Okay? Thank you! Kaya, lalagyan natin ng 0 yung ones place niya. So, ang final answer natin na product ng 0.9 at 0.8 ay 0.72. Okay? Sige, magsagot pa tayo.
para magamay nyo ito. Punta na tayo sa number 2. Dito naman sa number 2 ay meron tayong 2-digit at 1-digit na factors. First step, syempre i-treat natin sila na mga whole number. Kaya ganyan natin sila isusulat. Sige, multiply na natin. 4 times 3 is 12. So 2, then carry 1. Then we have 5 times 3 na equal sa 15. Don't forget to add yung carry 1 natin kanina. Kaya magiging 16 yan. Since wala ng digit na imumultiply, isulat na natin yung 16. Next step, para malaman kung saan natin ilalagay ang decimal point dyan sa product, bilangin natin ang total decimal place sa mga factor. Sa first factor ay may 2. At isa naman sa second factor. Kaya meron tayong total na 3 decimal place. Okay? Yan. Alam na natin kung ilang decimal place. Kaya pwede na nating ilagay ang decimal point dyan sa product na 162. Sige, lagay natin. Yan, nailagay na natin yung decimal point ng product. At syempre, para masunod natin yung proper way ng pagsusulat ng decimal number, lagyan natin ng 0 to indicate din na wala itong whole number part. Okay? Kaya, ang final answer natin ay 0.162. Okay? Gets ba yun? Magtungo na tayo sa number 3. Ito naman ay isang 2-digit decimal at 1-digit na whole number. Sige, gawin na natin. Okay. Tapos, 2 ang total number of decimal place. Kasi yung sa second factor ay wala. Kasi nga whole number siya. Okay? Kaya, 1.18 ang final answer natin dyan. Clear ba iyon? Number 4 na tayo. Dito, both factors are 2-digit decimal number. Isipin natin na mga whole number sila. Kaya ganito natin sila isusulat. Then, we multiply. Ilan lahat ang decimal place sa dalawang factors? Tama, 4. Kaya ganito ang mangyayari dyan.
Kakaiba ito sa mga nasolve natin, di ba? Pero don't worry. Kapag ganyan na may space o gap dun sa last digit mula dyan sa decimal point, ay lalagyan lang natin ng 0 yun. Kaya ganito ang kalalabasan niyan. Okay? At syempre, lagyan natin ng 0 yung sa ones place niya to indicate na wala itong whole number part. Kaya, ang product ni 0.17 at 0.16 ay 0.0272. Okay? Kung medyo lito kayo dyan, i-replay nyo lang itong video lesson na ito. Pwede nyo din i-type sa comment section sa baba if may question kayo or clarification about dito sa lesson natin, para matulungan ko kayo na maunawaan iyon. Okay? Thank you. Punta na tayo sa last number natin. Ang number 5 natin ay 4.36 at 0.27. Sige, multiply na natin yung dalawang factors. Yan, natapos din siya. Ngayon naman, para sa decimal place, ay magbibilang tayo. So, ilan ang decimal place? Apat. Tama. Kaya tara na, ilagay na natin yan dyan sa product nila. Kaya, ang product ni 4.36 at 0.27 ay 1.1772. Okay? Gets yon? Sige. Kayo naman ang magsagot. Bigyan ko kayo ng 5 number din na katulad nito para makapag-practice pa kayo ng multiplication of decimals. Okay? Practice time! Yan. Isolve nyo lang ang product ng 5 number na yan. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. At kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama yung mga ginawa mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha. Yan, ang galing-galing mo na. Alam mo na ngayon ang mag-multiply ng mga decimal number. Excellent! Keep up the good work! And that concludes our lesson for today in this video tutorial. Congratulations at natapos mo ito. Maraming salamat. Stay tuned for our next video lesson on multiplication of decimals with word problems involving money. Kung nakatulong itong video lesson sa iyo,
Paki-like naman at share na din para marami pa itong matulungan. Paki-subscribe at papindot na din ang notification bell para ma-update ka agad-agad sa mga bagong video tutorials. Maraming salamat. See you all on the next video. God bless. To God be the glory.